Rice. This one. Can you want rice? Ah, you want rice? Where's the rice? Mas magaling ako pag walang bola. Makita mo natin sa kanya kung paano. Nagkakang multa na yun. Pwede talaga. Kasi dapat kas kakampi, sinalo niyo yung... Game na! Ready na siya. Sino kakampi namin? Sophie. Si Sophie hindi nag-warm up para kaya-kaya tayo ni Sophie. Si 3 versus 2. Gusto niyo lahat kayo? Ano 4 versus 1? Alam mo, ito na lang kakampi ko. Kasi ano ko siya, kasama ko sa PDB. Kasi nakabuli niya ako. UAFL Women's -1. Green Tamaro FX Eagle wins. Tamarag talaga yung tamarag.